Dear Miss Love, hindi ko akalaing darating ang araw na magigising ako sa isang damdaming hindi ko dapat maramdaman. Ako si Mildred, 52 years old na, byuda na ng 8 taon. Maayos ang buhay ko, may kaya at halos wala na akong iniisip kundi ang mga anak kong nasa abroad at ang ilang negosyo na iniwan ng yumao kong asawa. Tahimik ang lahat. Maliban na lang sa mga oras na napapatingin ako sa mag-asawang kapitbahay ko. Ang pamangkin kong si Dairy at ang asawa nitong si David. Si Dairy ay parang anak ko na rin. Bata pa lamang siya ay nakikita ko na ang pagpupursige niya sa buhay. Pero hindi naging madali ang kanyang pag-aasawa. 2 anak agad ang dumating, kambal, at hirap silang mag-asawa sa pang-araw-araw. Kaya't bilang malapit na kamag-anak, tinutulungan ko sila. Si David ang madalas kong pinapakiusapan kapag may ipapagawa sa bahay. Siya ang nagmamaneho ng kotse ko. Kasama ko kapag bumibili ng mga groceries o kaya na may simpleng pag-aayos ng mga sirang gamit. Si Dairy naman, kinuha kong maglaba ng mga damit ko kada linggo. Isang paraan na rin para may dagdag silang kita. Sa simula, mabuti lang ang intensyon ko. Pero napalapit ako kay David at dumating ang araw na hindi ko napigilan ang sarili ko. May nangyari sa aming dalawa. Yes po, Miss Love. Sa edad kong ito, natikman ako ni David. Isang pangyayaring nagustuhan ko hanggang sa nagtuloy-tuloy yun. Ito po, ang aking secret confession. Isang tanghali, sinabihan ko si David na ihatid ako sa bayan para mag-grocery. Mainit ang araw. Pawisan siya nang dumating siya sa bahay. Nakasando siya noon at galing pa siya sa palengke dahil may sideline siyang tinapos. Sa garahe, nakita ko siyang nagtanggal ng sando at pinunasan ng katawan. Hindi ko naiwasan na hindi mapatingin sa kanya. Napalunok ako nang wala sa oras. Nagsuot siya ng t-shirt na dala niya at pagkatapos ay tumingin siya sa akin. Ready na po ba kayo, Tita Mildred? Oo. Nagulat ko pang sabi. Habang nagmamaneho siya ng lumang Fortuner ko, ay naamoy ko ang pawis niya na humalo sa pabango ng sasakyan. Imbis na pagsabihan ko siya, tila iba ang naramdaman ko. Hindi ko alam kung bakit ako napatingin sa kanyang mga braso, na matipuno at halatang batak sa trabaho. Hindi ko naman maikakaila na naghahanap pa rin naman ako ng lalaking makakasama, makakatabi sa kama at makakasalo sa bawat gabi. Pero hindi ko naman akalain na matatagpuan ko yun kay David. Tita, dito na po tayo sa Magic Mall. Tanong niya habang nakatingin sa kalsada. Salamat, David. Ikaw nang bahalang magbuhat mamaya ng mga pinamili, ha? Ngumiti siya. Simple lang. Pero may kakaibang epekto sa akin. Hindi ko yun pinahalata. Pero sa loob-loob ko, may kumikiliti na. Habang pauwi kami, wala kaming ginawa kundi magkwentuhan. Madalas sa problema nilang mag-asawa, sa pinansyal, sa mga utang na hindi nila matapos-tapos. Sa sobrang hirap nga ho ng buhay, Tita Mildred, lahat ng pwedeng racket at pagkakakitaan pinapatos ko na. Anya. Iyan naman ang hinahangaan ko sa'yo, David. Napaka-responsable mong ama at asawa. Kaya naman napakaswerte sa'yo ni Dairy. Salamat, tita. Ganun yata talaga. Wala namang ibang aasahan ng pamilya ko kundi ako. At ang kita na nakukuha sa inyo ni Dairy. Nagpapasalamat nga ho kami sa inyo eh. Dahil sobrang laki talaga ng naitutulong niyo sa amin. Wala yun, David.
Dinantay ko ang kamay ko sa braso niya. Dapat tingin to sa akin. Kung may kailangan ka, ang pamilya mo, lapitan mo lamang ako. Hindi naman ako magdadalawang isip na tulungan ka. Ngumiti ito. Naging malapit kami lalo sa paglipas ng mga araw. Nagkakatinginan kami at minsan ay nagtatagal talaga yun. Sa bawat sulyap, sa bawat oras na magkasama kami sa sasakyan, ay nakakaramdam ako ng init. Lalo na sa tuwing nagdidikit ang balat naming dalawa. Pero alam kong asawa siya ng pamangkin ko. Kung bakit ba naman kasi, sa dami-dami ng lalaki, sa kanya pa ako nakaramdam ng ganito. Isang araw, si Dairy ang nasa bahay ko, naglalaba. Habang nagkakape ako, nakikita kong nahihirapan siyang magkusot ng mga damit. Dairy, magpahinga ka muna iha. Magmerienda ka muna. Pero ngumiti lamang siya at sinabing, tapusin ko na ho to, tita. Para may panggatas naman yung mga bata mamaya. Biro niya. Naawa ako sa kanya. Kaya naman mas lalo kong ginusto na tulungan silang mag-asawa. Ngunit habang ginagawa ko yun, lalo kong napalapit sa asawa niya. Isang Sabado ng hapon, pinatawag ko si David dahil pupunta ako sa sementeryo. Gusto kong bisitahin ang puntod ng asawa ko. Tahimik lang kami sa biyahe, hanggang sa bigla siyang nagsalita. Hindi ka ba nalulungkot minsan, Tita Mildred? Matagal-tagal na rin mula nung sumakabilang buhay si Tito Randy. Ikaw lang mag-isa dito. Wala kang kasama kahit mga anak. Tanong niya. Kaya nga hanggat maaari, gusto ko rin na pumupunta sa bahay ang mga anak niyo para naman kahit papaano malibang din ako. Pero syempre, kapag mag-isa ako nakakalungkot, may edad na ako. Pakiramdam ko nga mamamatay na lamang kung mag-isa sa bahay. Huwag mong sabihin yan, Tita Mildred. Nandito kami. Ako. Napatingin ako sa kanya. Ikaw? Oo naman. Hindi ka naman namin pababayaan ni Dairy. Ngumiti ako pero may kirot sa dibdib ko. Salamat kung ganun. Para ko na ring anak si Dairy. At ikaw na rin. Sabi ko. Narinig ko ang mahinang buntong hininga niya. Nang tumingin ako, nakatitig siya sa akin ng mabilis bago bumalik sa kalsada. Para bang may hindi siya masabi. Bandang hapon, dumating si David sa bahay. Dala ang bigas at gulay galing ng palengke. Tita Mildred, eto na ho yung pinapabili ninyo. Ipasok mo na lang dito, David. Tas magpahinga ka sandali. Sabi ko. Sa sala habang inaabot niya ang resibo, napansin kong pawis na pawis pa siya. Teka, di kukuha muna kita ng malamig na tubig. Pagbalik ko, inabot ko sa kanya ang baso. Napatingin ako ng bahagya sa kanyang mga mata. Salamat po, tita. Mahina niyang sabi habang umiinom ng tubig. Napatitig ako sa bawat paglagok niya. Hindi ko maiwasang mapansin ang lahat sa kanya. Ultimo ang kanyang paglunok, pati ang pagpunas niya sa kanyang labi, nakikita ko. Lumipas pa ang mga araw, linggo. Habang naglalabas si Dairy, dumating si David para mag-ayos ng gripo sa likod ng bahay. Hindi ko mapigilan ang sarili kong panoorin ang mag-asawa. Ang pamangkin kong pagod, pawis, nakayuko habang nagkukusot. At ang asawa nitong si David na abala sa pag-aayos ng sirang gripo. Para bang normal lamang, pero ako, hindi na normal ang nararamdaman. Sa isip ko, mali to. Pinagkakatiwalaan ako ng pamangkin ko. Wala akong karapatang mahulog sa asawa niya. Tuwing makikita ko si Dairy, pinipilit kong maging normal. Pinapakita ko sa kanya na mahalaga siya sa akin at mahalaga ang kanyang pamilya. Pero sa likod ng lahat ng iyon, ako'y may tinatagong lihim. Kapag pumupunta si David, pinipilit kong hindi siya titigan ng matagal.
Pero kapag nagiiwan siya ng simpleng ngiti, o kaya kapag nadadama ko ang kanyang presensya, hindi ko naman mapigilang kiligin. At tuwing gabi bago ako matulog, iniisip ko, bakit ako nahuhulog sa ganitong sitwasyon? At minsan, Miss Love, hindi ko rin maiwasang isipin siya na inaangkin niya ako sa kama. Kinabukasan, pagkatapos niyang maghatid sa akin mula sa bayan, hindi siya agad umalis. Nakaupo siya sa garahe, hawak ang cellphone niya. Lumapit ako. "O David, bakit andito ka pa? Hindi ka pa ba uuwi? Baka naman hinahanap ka na ni Dairy." Tumingin siya sa akin. At saglit na natahimik. Nakita ko ang pagod sa mga mata niya. "May problema ka ba?" Tanong ko. "Napagod lang ho siguro. Ang hirap kasi talaga ng maraming problema." Anya, na parang pinipilit tumawa. "Gusto mo ba ng kausap?" Huminga ako ng malalim at naupo ako sa tabi niya. Inilabas niya sa akin ang lahat ng hirap, pagod niya bilang padre de pamilya. Naawa ako sa kanya. Pero yun ang kinuha kong pagkakataon para lalo akong mapalapit sa kanya. Hawak ko ang balikat niya. Hinahaplos-haplos ko. Pinapayuhan, pinapalakas ang loob. Pero sa isip ko iba. Dahil habang tinititigan ko siya, ang nasa isip ko ay gusto ko siyang yakapin. Kahit alam kong mali. Hindi ko maikakaila na mula nung magkausap kami ni David sa garahe nung gabing yun, lagi na siyang laman ng isip ko. Isang hapon, medyo malayo ang lugar na pupuntahan ko. Kaya pinatawag ko si David para siya ang magmaneho ng kotse. Habang nasa loob kami ng sasakyan, tahimik lamang si David, hawak ang manibela habang nakatingin sa daan. Ako naman, kunwari busy sa cellphone, pero paminsan-minsan palihim kong tinititigan ang kanyang muka. "David?" Sambit ko. "Salamat sa pag-drive ngayong araw ha. Alam kong busy ka at may ginagawa ka. Di bale, dodoblehin ko na lang ang bayad ko sa'yo." Umiling siya. "Ayos lang ho tita. Wala akong problema. Basta kayo ang nangailangan gagawin ko." Pagkatapos ng lakad ko, nag-alok si David na dumaan muna kami sa isang kainan. Masarap daw kasi doon. Pumayag ako. Habang kumakain kami, napapansin kong palihim siyang tumitingin sa akin. Kapag nagtatama ang aming mga mata, mabilis siyang lumilingon at parang nahihiya. Habang binabagtas namin ang daan pa uwi, bumuhos ang ulan. Malakas. Kahit imbis na dumiretso agad, tumabi muna siya sa isang gasolinahan. "Baka pwedeng dito muna tayo sandali. Delikado hong magmaneho kapag ganito kalakas ang ulan Tumango ako. At doon nagsimula ang sandaling hindi ko na malilimutan. Tahimik kaming nakaupo sa loob ng sasakyan. Rinig lamang ang lagaslas ng ulan sa bubong. Ramdam ko ang malamig na hangin mula sa aircon ng kotse, pero mas ramdam ko ang init ng presensya ni David sa tabi ko. Tita." Mahinang bulong niya. Sagot ko habang nakatingin sa kanya. Meron kasi akong problema May negosyo kasi akong gustong gawin. Pero kailangan ko ng medyo malaking halaga. Baka pwede ko akong makihiram sa inyo. Wala namang problema, David. Ibibigay ko naman yung kailangan mo. Pero baka pwedeng mag-request sa'yo. Baka naman pwede mo ring ibigay ang pangangailangan ko. Alam mo ang ibig kong sabihin, David. Hindi siya sumagot agad. Tiningnan lamang niya ako. Tapos dahan-dahan siyang lumapit. Para bang may magnet na humihila sa amin. At bago ko pa namalayan ng lahat, naramdaman ko na ang kanyang labi sa labi ko. Hindi ko siya tinulak dahil gusto ko. Sa halip, pumikit ako at gumanti ng halik. Unay marahan, parang nag-aalangan.
hanggang sa unti-unti itong naging masidhing paghahalikan. Ramdam ko na ang init ng kanyang hininga, ang bahagyang panginginig ng kanyang mga kamay nang hawakan niya ang pisngi ko. Nang maghiwalay kami, parehong mabilis ang paghinga. Pasensya na kayo, pero pinigil ko siyang magsalita. Huwag ka na magsalita, David. Bulong ko, bago muling inilapit ang labi ko sa kanya. Nung humupang ulan, imbis na diretsong umuwi kami, nagpasya kaming pumunta muna sa isang maliit na hotel sa gilid ng highway. David, sabi ko, tatanungin ulit kita. Payag ka ba? Akong bahala sa'yo. Magdahilan ka na lang kay Dairy kung gagabihin tayo. Sabihin mong may dinaanan pa tayo. Alam kong mali, Miss Kay, pero sa loob-loob ko buo na ang desisyon ko. Hindi agad umimik si David, halatang naguguluhan pa. Pero sa huli, dinala niya ang sasakyan sa parking ng isang mumurahing hotel. At doon kami pumasok. Pagkarating sa kwarto, parang nagkakahiyaan pa kami. Nakaupo ako sa gilid ng kama, hawak ang bag. Siya naman ay nakatayo at nakayuko. Tita, sigurado po ba kayo? Mahina niyang tanong. Tumingin ako sa kanya. Diretso sa mga mata niya. David, alam kong matagal mo nang nararamdaman ang mga tingin ko sa'yo. Ikaw ang bahala sa akin pagdating sa kama. Akong bahala sa problema mo pagdating sa pera. Ayos ba yun sa'yo? Lumapit siya sa akin. Dahan-dahan lang. Parang natatakot pa ring lumabag. Pero nang hinawakan ko na ang kanyang kamay at hinila siya papalapit, nagbago na ang lahat. Muling naglapat ang labi naming dalawa. Ngayon ay mas maalab at mas walang pag-aalinlangan. Ramdam ko ang bigat ng kanyang katawan nang yumakap siya, ang init ng kanyang kamay na humaplos sa aking likod, at ang lakas ng tibok ng kanyang puso habang magkadikit kami. Ang bango niyo pala, tita. Bulong niya habang hinahalikan ang aking leeg. Nang parehong bumigay ang aming mga damdamin, wala na kaming pakialam kung mali o tama. Ang importante na lang ngayon, mapupunan namin ang pangangailangan ng isa't isa. Matapos ang lahat, nakahiga ako at nakayakap sa kanya. Hingal kaming pareho at parang nagising na kami sa katotohanan ng aming ginawa. David, mahinang sabi ko. Ito ay isang lihim na kailanman ay hindi dapat malaman ni Dairy. Sabi ko. Tumango siya, halatang naguguluhan ulit. Oo, Tita Mildred, pangako. Ngunit habang nakahiga ako sa tabi niya, ramdam ko ang kakaibang saya nun, Miss Love. Para akong muling naging buhay, muling naging babae. Alam kong mali, pero sa puso ko, hinding-hindi ko to makakalimutan. Ilang gabi, matapos ang namagitan sa amin, muling kumatok si David sa bahay ko. 10:00 na noon. Binuksan ko agad ang pinto at hindi na niya kailangang magsalita. Pareho naming alam kung bakit siya naroon. Mula noon, halos gabi-gabi na siyang dumaraan. Hindi ko kinakandado ang pinto. Hinahayaan kong bukas yun, tanda na inaasahan ko siya. Kapag naroon na siya, mauupo muna siya sa may sala, parang nahihiya pa. Ako naman, kunwari magtatanong, kumusta ang trabaho? Kumusta si Dairy? Ngunit sa ilang minuto lang na usapan, unti-unti na kaming maglalapit. Hanggang sa hawakan niya ang kamay ko. At bago ko pa man siya maawat, magdidikit na ang labi naming dalawa. Mabilis kaming natatangay ng damdamin. Ang mga halik ay nagiging mas mapusok. At nauuwi kami sa parehong kwarto kung saan unti-unti naming nakakalimutan na may asawa siya at ako'y tiyahin ng asawa niya. Hindi rin may iwasang pag-usapan ng pera. Sa bawat gabi na dumarating siya, madalas ko siyang inaabutan. David, dagdag para sa mga bata. Bumili ka ng gatas at bigas. Sasabihin ko sa kanya habang nilalagay ko sa palad niyang ilang libo. Minsan tatanggihan niya.
Tita sobra-sobra naman ho yata tong tulong nyo. Nahihiya naman ho ako. Baka mamaya isipin nyo inaabuso ko na kayo. Pero alam kong kailangan nila. At higit pa roon, alam kong iyon ang paraan ko para mapanatili ang katahimikan. Dahil hanggat may tulong akong naibibigay, hindi magtatanong si Dairy kung bakit madalas nasa bahay ko ang kanyang asawa. Sa totoo lang, may halong kirot yun. Kasi binabayaran ko si David kapalit ng mga gabing mapasaya niya lang ako. Lumipas ang mga linggo, naging normal na sa akin ang marinig ang may hinang katok tuwing gabi. Kapag naroon na siya, lagi kong pinapatay ang ilaw sa labas para hindi makahalata ang mga kapitbahay. Minsan, pagkatapos ng lahat, sabay kaming uupo sa may terrace at magkakape. Nag-uusap na parang wala kaming ginawang mali. Doon niya kukwento yung mga plano niya para sa pamilya niya. Yung pangarap niya para sa mga anak niya. Alam kong mahal na mahal niya si Dairy at ginagawa niya lamang to dahil sa perang nakukuha niya sa akin. At ako, tahimik lamang na nakikinig. Iniisip kung saan ba talaga patutungo ang lahat ng to. Hindi ko na mabilang kung ilang beses na naming naulit. Sa bawat gabi, parang mas lalo kong nahuhulog sa apoy. Sa totoo lang, Miss Love, nauhumaling ako sa kanya, sa asawa ng pamangkin ko. May mga pagkakataon pa nga na parang ayoko na siyang umalis. Para bang ayoko na siyang isoli sa asawa niya. Isang gabi, dumating siya ng mas maaga kaysa dati. Tita Mildred, may pinapabili ko si Dairy pero wala akong pera. Nahiyaman ako Baka pwede kong makahiram kahit 2,000 lang. Tumingin ako sa kanya at alam niya na ang gagawin. Kapalit ng 2,000 yon. Kinuha ko ang wallet ko, inabot ang pera sa kanya. Hindi mo naman kailangang mahiya, David. Nandito nga ako para sa inyo. Pero mamayang gabi, kailangan kita ha? Tumango siya at ngumiti. At bago siya tuluyang lumabas, muli niya akong hinalikan. Sandali lamang iyon at mabilis. Alam kong hindi kami magtatagal ng hindi nahuhuli. Kapag gabi, bukas ang bahay ko para kay David. Pero paano kung isang araw may makakita? Paano naman kung si Dairy mismo ang makahalata? Madaling araw noon. Nung kumatok si David sa bahay ko. Tita, mahinang bulong niya. Kita ko agad ang taranta sa mga mata niya. Pasok ka, David. Sagot ko sabay sarado agad ng pintuan. Umupo siya sa may sofa, hawak ang ulo. Hindi ko alam ang gagawin ko ngayon Yung kambal ho kasi tita may sakit. Kailangan ng pambili ng gamot. O baka dalhin na namin sa ospital bukas. Nilalagnat kasi sila. Umupo ako sa tabi niya. Hinawakan ko ang kamay niya. David, yung mga ganyang problema huwag niyong sinasarili. Sabihin niyo sa akin, kaya nga nandito ako Huminga ako ng malalim. O siya, pag tinanong ni Dairy saan galing ang pera, magdahilan ka na lang. Ang mahalaga natutulungan kita. Natutulungan ko kayo. Pero David, huminto ako saglit. Tinapunan siya ng tingin. Alam mo rin naman kung bakit ko hinahayaan na bigyan ka ng pera. Oo, tita. Alam ko ho. Dahan-dahan na siyang lumapit. Niyakap ako. Ramdam ko ang bigat ng kanyang dibdib. Ang paghinga niyang mabigat. Parang gusto niyang ibuhos lahat ng problema sa akin. David, bulong ko habang hinahaplos ang kanyang batok. Huwag kang mag-alala. Hanggat nandito ako, hindi kita pababayaan. Sabi ko. At doon, unti-unti kaming naghalikan. Hindi na tulad nung una, na may kaba at alinlangan. Ngayon, ramdam ko na ang pagsuko. Hinila niya ako papunta sa kwarto. Habang naglalakad kami, ramdam ko ang bigat ng bawat hakbang. Pagkapasok, agad niya akong niyakap ng mahigpit. Hinalikan muli ng masidhi. Ang init ng kanyang labi, ang haplos ng kanyang kamay, lahat iyon, para bang nagbabalik sa akin ng buhay na matagal nang nawala. Pasahin mo ako, David.
Bulong ko habang nakapikit. At hindi nga siya nag-atubili. Muli niya akong pinasaya. Pinadama na ako'y hindi lang isang byuda, kundi isang babaeng minamahal, even for a moment, kahit mali. Nakahiga ako sa tabi niya, nakayakap sa kanya. Sa puso ko, parang may sigaw na hindi ko masabi-sabi. Sana akin na lang siya. Alam kong hindi kami pang matagalan. Isang lihim na ugnayan na nakatali lang sa gabi. Sa mga sandaling bukas ang ilaw sa sala at bukas ang pinto ng bahay ko. Kapag dumating ang araw na mabunyag ang lahat, baka ito ang maging dahilan ng pagkawasak ng pamilya ni Dairy. Ngunit sa bawat gabing nasa bisig ako ng asawa niya, pinipilit kong kalimutan ang kinabukasan. Pinipili kong damdamin muna ang ngayon, ang kanyang mga halik, ang kanyang mga haplos, at ang paniniwalang kahit bawal, may pagmamahal sa pagitan namin. Pero hanggang kailan? Hanggang kailan ako magtatago sa likod ng mga perang inaabot ko? Totoo namang natutulungan ko sila. Pero hanggang saan ang pagtulong na iyon kung kapalit ay ang katahimikan ni David at ang katawan niyang sa akin na rin nauuwi gabi-gabi? Paano kung dumating ang oras na magsawa siya sa akin? Paano kung bigla niyang piliing tapusin ang lahat? Kakayanin ko ba ang muling maiwan mag-isa? At paano naman kung malaman ng mga anak ko sa ibang bansa? Anong iisipin nila? Kapag natuklasan nilang ang ina nilang huwaran ay nahulog sa isang bawal na ugnayan, hindi ba't masisira ang tiwala? Hindi lang ng pamilya, kundi ng lahat ng taong nag-aakalang mabuti ako. Kung darating ang oras ng pagkakahuli, ano ang magiging kapalit? Masisira bang pamilya ni Dairy? Mawawala sa akin si David? O baka pati ako'y mawala ng lahat? Karangalan, respeto, at pangalan. At kung hindi naman kami mahuli, mas magiging mapanganib ba to? Kung masyado na kaming kampante, hindi ba't mas lalo kaming madadarang? Hanggang saan kami dadalhin ang apoy na ito? Ito ho si Mildred, ang babaeng umibig sa asawa ng sariling pamangkin. Alam kong kasalanan at kabaliwan, pero sa piling niya, muli kong naramdaman na ako'y buhay. At ngayon tinatanong ko ang sarili ko, hanggang kailan ko kakayaning ipagpatuloy ang lahat? At kung dumating ang araw ng katotohanan, handa ba akong harapin ang parusang dulot ng bawal naming pagmamahalan? Hanggang dito na lamang po, lubos na gumagalang, Mildred. Dear Miss Love, hindi ko po alam kung bakit, pero tuwing may pagtitipon sa pamilya ng asawa ko, palagi kong inaabangan si Ninang Lorna. Siya yung ninang sa kasal namin, matalik na kaibigan ng biyanan kong babae. Parang bahagi na rin siya ng pamilya. Maganda siya, kahit na nasa early 50s na. Maputi at maalaga sa sarili. Matandang dalaga ito. At ang paghanga ko na yun sa kanya ay nauwi sa isang bawal na relasyon. At hindi ko akalain, Miss Love, na paulit-ulit na may mangyayari sa amin. At iyon po ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ngayong araw. Magandang araw po sa inyo, Miss Love, pati na rin po sa inyong mga listeners. Ako po si Marco, 29 years old, may asawa at isang anak. Tahimik lamang akong lalaki, hindi pala salita. May taas akong 5'8" at moreno. Kapag dumadating si Ninang Lorna, para bang biglang nag-iiba ang paligid. Hindi ko sinasabi kay Mrs. pero matagal ko nang napapansin ang kakaibang dating niya. Noong Sabado, birthday ng biyanan ko, kaya naman nagtipon-tipon ang buong pamilya nila. Ako ang naatasan noon na mag-ihaw ng barbecue sa labas, habang si Mrs. naman ay abala sa kusina. Mga bandang hapon noon, dumating si Ninang Lorna. Nakaputing bestida. Simple lang yung suot niya pero napakaganda ng dating. Kung pagmamasdan mo siya, ibang klase talaga. Sopistikadang babae, sexy,
Maputi. Walang asawa, walang anak. Matandang dalaga. Hindi ko alam kung bakit pero ang sabi-sabi, masyado raw pihikan si Ninang pagdating sa mga lalaki. Lahat ng nandoon ay natuwa sa kanyang pagdating, lalo na ang biyanan ko. Lorna, mabutit nakarating ka, bungad ni Mama. Siyempre naman, hindi naman pwedeng hindi. Sagot ni Ninang sabay yakap. Habang ako'y nag-iihaw noon, napansin kong lumapit siya sa akin dala ang isang baso ng malamig na juice. Marco, iyo, gusto mo ba ng juice? Ngumiti ako at kinuha yon. Salamat po, Ninang. Naku naman, Marco, huwag mo na akong ipo. Ang tanda-tanda ko tuloy pakinggan. Natatawa pa niyang sagot. Medyo nahiya ako. Paano ho ba dapat? Tawagin mo na lang akong Lorna. Hindi naman masama, di ba? Mas maganda pang ang pakinggan. Doon nagsimula ang kakaibang koneksyon namin na hindi ko maintindihan. Habang tuloy ako sa pag-iihaw, paminsan-minsan ay sumisilip siya at tutulungan pa ako. Pagsapit ng gabi, nagsimula ang kainan. Maingay ang paligid, tawanan, kwentuhan at kantahan. Umupo ako sa dulo ng mesa, katabi ang ilang pinsan ni Mrs. Nasa harapan ko noon si Lorna. Marco, tikman mo tong niluto ko. Special recipe ko to. Sabi niya sabay abot ng plato. Napilitan akong ngumiti at tinikman yon. Masarap nga po, sabi ko. O diba? Sabi ko na nga ba't magugustuhan mo yan? Napansin kong napapangiti siya sa tuwing tinitikman ko ang luto niya, na para bang espesyal para sa kanya ang simpleng papuri ko. Matapos ang hapunan, nagsipagligpitan ang mga babae sa kusina. Nagpunta muna ako noon sa garahe para sandaling manigarilyo. Tahimik kasi doon, malayo sa ingay ng sala. Ilang minuto pa lang akong nakatayo nang biglang lumabas si Lorna. Hawak ang kanyang cellphone at may tinatawagan. Nung makita niya ako, ngumiti siya. Nandito ka pala. Akala ko ako lang ang lumabas. Medyo mainit sa loob kaya dito muna ako. Tumabi siya sa akin. Nakasandal sa kotse. Ramdam ko o amoy ko yung pabango niya. Hindi matapang pero sapat para mang-akit. Marco, alam mo ang swerte ni Camille sa'yo. Ha? Bakit naman ho? Kasi napakabuti mong asawa. Kita ko kung paano mo siya suportahan. Sana lahat ng lalaki katulad mo. Mabait na, gwapo pa. Ngumiti lamang ako. Pero sa loob-loob ko, para bang may laman na ang mga salita niya. Hindi naman ho ako perpekto. Sagot ko. Wag mo na nga akong ipo, di ba? Sabi niya sabay tawa ulit. Nagkatinginan kaming dalawa. At nung mga sandaling yon, para bang huminto ang paligid. Narinig ko pa ang mahina niyang pagbuntong hininga. Alam mo, Marco, katulad mo ang tipo ko. Minsan nga naiisip ko, siguro kung may nakilala lang sana akong katulad mo noon pa, di sana masaya ako ngayon. Hindi ako nag-iisa. Baka nga marami na akong anak ngayon. Pagka-uwi namin ni Mrs., hindi ko maiwasang isipin yung mga sinabi ni Ninang Lorna. Simpleng biro lang ba yun? O may ibang kahulugan? Habang nakahiga kami ni Mrs., nakayakap siya sa akin. Pagod sa maghapong gawain. Ako naman, gising pa rin at iniisip ang bawat titig at bawat salita ni Lorna. Bakit ba kasi parang kakaiba? Bakit ako naaapektuhan? Kinabukasan, may natanggap akong text mula sa unknown number. Binasa ko yon. Good morning, Marco. Ako to, si Lorna. Napahinto ako nun. Hawak ko yung cellphone habang iniisip kung dapat ba akong mag-reply o hindi. Simpleng good morning lang naman yun pero bakit ba hirap na hirap akong replyan? Pagkatapos kong ihatid ang anak ko sa school, tumigil ako sa parking lot
bago pumasok sa trabaho. Binuksan ko kasi ulit yung message ni Lorna. Tsaka ako nag-type. Good morning din, Ninang. Mabilis ang reply niya. Ano ka ba? Sabi ko sa'yo huwag mo na akong tawaging Ninang, di ba? Mas masarap pakinggan kung pangalan ko na lang yung babanggitin mo. Nasanay lang ho kasi ako. Tsaka baka mapagalitan pa ako ni Mrs. Si Camille? Aba, close naman kami ah. Hindi yan magagalit. Baka nga matuwa pa siyang komportable ka sa akin. Napapailing na lamang ako habang binabasa yung text niya. Sa trabaho. Habang nasa bodega ako at abala sa pag-aayos ng delivery, nag-text ulit si Lorna. Busy ka pa ba? Oo Lorna, nasa trabaho ko. Okay sige, mag-iingat ka ha? Napahinto ako. Simpleng linya lang pero sapat para bumilis ang tibok ng puso ko. Pinilit kong ibalik ang atensyon ko sa trabaho. Pero buong araw, umiikot sa isip ko ang mga salita niya. Gabi na nung makauwi ako. Si Camille ay nakatutok sa laptop niya habang inaasikaso ang report sa opisina. Han, ikaw na munang maghain oh. Medyo late na ako matatapos dito eh. Sumunod naman ako, pero habang naghahain ako ng pagkain, nag-vibrate ulit ang phone ko. Isang mensahe ang dumating mula kay Ninang Lorna. Kumain ka na ba? Baka wala ka na namang gana niyan. Kumakain na, pero paano mo naman nasabing wala akong gana? Wala lang, ramdam ko lang. Alam mo na, may instinct ang babae, lalo na kung concerned siya sa isang tao. Napatingin ako kay Camille na abala sa laptop niya. Wala siyang kaalam-alam na may kausap ako. Nakonsensya ako pero imbis na tumigil, sumagot pa ako sa text niya. Salamat kung ganun sa concern mo. Siyempre, ayoko namang mapagod ang isang mabuting asawa at ama. Pinatay ko na ang screen ng phone ko pero ramdam ko pa rin yung kaba. Lumipas ang ilang araw. Dumating ang weekend. Habang nasa sala ako noon at nanunood ng TV kasama ang anak ko, biglang tumunog ang doorbell. Pagbukas ni Camille ng pinto, bumungad si Ninang Lorna. May mga dalang pagkain. Ninang, buti ho't napadalaw po kayo, sabi ni Camille. Tamang-tama, sabay na kayong kumain. Ngumiti lamang ako kay Lorna. Pinilit na maging normal. Pero sa loob-loob ko, biglang bumigat ang hangin. Sa kusina, habang abala si Camille, nag-alok na ako nang mag-aayos ng mesa. Lumapit naman si Lorna para tumulong. Sa pag-aabot niya ng plato, dumampi ang kamay niya sa kamay ko. Mabilis lang pero nagkatinginan kaming dalawa. Salamat, bulong niya. Wala yun. Sagot ko sabay umiwas ng tingin. Pero sa mismong sandaling yun, ramdam kong hindi na lang basta tulong ang gusto niyang iparating. Masaya ang kwentuhan sa hapag. Si Camille at Ninang Lorna walang tigil sa pagkukwentuhan. Paminsan-minsan, sumasali naman ako sa usapan pero hindi ko maiwasang mapansin na sa tuwing may sinasabi ako, si Lorna ang unang tumitingin at ngingiti sa akin. Pagkatapos kumain, nagkwentuhan pa ang dalawa sa sala habang nanunood ang anak ko ng cartoons. Maya-maya ay nagpaalam din si Camille na inaantok na at magpapahinga na muna. Naiwan kaming dalawa ni Lorna sa may sofa. Ang laki na ng anak niyo, no? Sabi niya habang nakatingin sa TV. Oo nga eh, parang kailan lang baby pa. Buti ka pa. May pamilya ka na. Kompleto. Ako, eto, mag-isa pa rin. Napatingin ako sa kanya. May lungkot sa mga mata niya. Pero, masaya ka naman hindi ba? Tanong ko. Masaya? Pero may kulang eh. Nakapabuntong hininga ko. Hindi ko na tinanong kung ano bang kulang. Dahil alam ko kung anong ibig niyang sabihin. Halos kalahating oras din kaming nakapagkwentuhan pa bago siya umalis.
Pagkaalis niya, dumiretso na ako sa kwarto. Nakahiga na nun si Camille, nakapikit pero gising pa pala. Han, umalis na si Ninang? Tanong niya. Oo Han, kaalis lang. Nagpapasalamat pala siya. Napakabait talaga nun. Sayang nga lang at hindi nagkaroon ng asawa eh. Tumango ako, pero hindi ako mapakali. Kung alam lang ng misis ko na may nangyayaring kakaiba sa pagitan naming dalawa. Habang nakahiga na ako noon, nag-vibrate ulit ang phone ko mula kay Lorna. Salamat sa kanina ha. Mas gumaan ang pakiramdam ko. Mag-iingat ka palagi, Marco. Napabuntong hininga ako at nag-type ng maikling mensahe. Walang anuman, Lorna. Mag-iingat ka rin. Pinatay ko na ang phone ko at ipinikit ang mata. Pero kahit anong pilit kong matulog, paulit-ulit bumabalik sa isip ko yung mga titig niya at yung mga salitang binitawan niya. May kulang. Doon ko napagtanto na nagsisimula na rin akong mahulog sa isang sitwasyong mahirap ng takasan. Simula nang dumalaw si Lorna sa bahay, hindi na tumigil yung palitan namin ng mensahe. Sa umaga, may good morning siya. Sa gabi, may good evening siya. May good night. May mag-iingat ka. Huwag mong pabayaan ang sarili mo. At tuwing sinusubukan kong huwag nang mag-reply, nauuwi pa rin sa hindi ko matiis. Isang Biyernes ng gabi, nag-text siya. Marco, pauwi ka na ba? Pwede ba akong makiusap? May papasuyo lang ako, medyo mabigat kasi. Wala naman kasing ibang tao dito sa bahay. Nagdalawang isip pa ako noon. Pero pagka-out ko ng trabaho, dumiretso na ako sa kanya. Wala naman kasi akong ibang dahilan para hindi pumunta. Maliban sa kaba na matagal ko nang tinatago. Sige, dadaan na lang ako saglit. Pagdating ko sa bahay niya, bukas ang ilaw sa may beranda. Pagpasok ko, sinalubong niya ako. Nakapambahay siya. Santo at maluwag na short. Pero grabe, napaka-sexy niyang tingnan. Walang make-up, pero mas lalo siyang gumanda. Salamat sa pagdaan ha. Eto, anya sa akin sabay turo niya sa malalaking kahon. Hindi ko naman kasi kayang mag-isa yan. Binuhat ko yung mga kahon at dinala sa taas ng bahay. Nakailang pabalik-balik din ako, kaya naman pawisan ako pagkatapos. Inalis ko muna yung t-shirt ko para ipunas sa damit ko. At alam ko, nakatitig siya sa akin noon habang pinupunasan ko ang sarili ko. Maya-maya, salamat talaga Marco ha. Ang hirap talaga kapag mag-isa ka lang no. Walang lalaking gagawa sa ibang gawain. Anya sa akin na nakatitig. Nagtagal ang tingin niya. At doon, tila walang ibang tao sa paligid naming dalawa. Siya nga pala, gusto mo ba ng juice o kape? Tanong niya. Kape na lang. Habang nagtitimpla siya sa kusina, nakaupo naman ako sa may sofa. Ramdam ko yung kaba, yung kabog ng dibdib ko. Nung bumalik siya, inabot niya sa akin yung tasa. Tapos naupo siya sa tabi ko. Hindi sa kabilang upuan, kundi sa mismong tabi ko. Marco, mahina niyang sabi. Minsan naiingit ako kay Camille. Bakit naman? Kasi may asawa siyang kagaya mo. Hindi ko alam ang isasagot. Tumingin siya sa tasa niya, tapos sa akin. At bago ko pa mapigilan, inilapit niya ang kamay niya sa kamay ko. Alam kong balitong nararamdaman ko, Marco. Bulong niya. Pero kasi, ang hirap pigilan ng sarili. Maya-maya, dahan-dahan kong inalis ang kamay niya. Pero hindi para umiwas, kundi para mahawakan pa yon. At nung mga sandaling yon, unti-unting naglapit ang mukha naming dalawa. Isang halik, mabilis, para bang hindi totoo. Pero nasundan pa ng isa. At isa pa, hanggang sa hindi na namin naitigil. Hindi ko na idedetalye, Miss Love, pero alam kong nung gabing yon, may nangyaring hindi dapat. Ang mga halik ay naging yakap,
At ang mga yakap ay naging sandali ng kahinaan. At kahit pilit kong pinapaniwala ang sarili kong titigil kami, mas malakas ang tukso kaysa sa katinuan. Sa kusina, sa ibabaw ng lamesa, doon kami nagtampisaw sa isang kasalanan na kaming dalawa lang ang dapat na makaalam. Nung matapos, tahimik kaming pareho. Nakahilig siya sa balikat ko. Hawak ang kamay ko na parang ayaw bitawan. Marco, mahina niyang sabi. Pasensya ka na. Hindi ko talaga sinasadya pero hindi naman ako nagsisisi sa nangyari sa ating dalawa. Pareho lang tayong may kasalanan. Sagot ko. At doon ako lalong kinabahan. Kasi sa totoo lang, hindi rin naman ako nagsisisi. Pagka-uwi ko ng bahay, mahimbing nang natutulog si Camille at ang anak ko. Pinagmasdan ko si Mrs. Napakabait na asawa at walang kamalay-malay sa nangyayari sa amin ni Ninang Lorna. Umupo ako sa gilid ng kama. Dala-dala pa rin ang amoy ni Lorna. At doon alam ko sa sarili ko. Lumampas na ako sa linya. Lumipas pa ang ilang araw. Parang normal lang. Pero sa tuwing nagkikita kami ni Lorna, may kakaibang tinginan kaming dalawa. Sa bawat text niya, mas nagiging matapang, mas nagiging agresibo. Hindi ko rin makakalimutan yung gabi na yon. Tigilan na natin to, sabi ko. Ang tanong, kaya mo ba? Yun ang sagot niya. Hindi ako noon nakapag-reply, kasi ang totoo, hindi ko rin alam kung kaya ko ba. Isang gabi, naglalabas si Camille. Lumapit ako para tumulong. Alam mo, Han, naawa ako kay Ninang Lorna. Para bang ang lungkot-lungkot niya nitong mga nakaraang araw. Yun ang sabi ng asawa ko. Napatingin lang ako sa kanya. Baka naman may problema lamang siya. Sagot ko. Ewan ko ba? Kawawa rin kasi siya eh. Mag-isa lang niya sa buhay. Buti na lang din talaga, lagi tayong nandito para sa kanya. Ngumiti ako pero sa loob-loob ko, para bang may mabigat na bagay na nakadagan sa dibdib ko. Dahil ang pagiging nandyan para kay Ninang ay may kahulugang hindi niya alam. Simula nung gabing yon, alam kong hindi na kami magiging katulad ng dati. Ako, isang asawa at ama. At si Lorna, ninang ng kasal namin, ngayon ay lihim kong kinakatagpo. Mula nung gabing may nangyari sa amin, hindi na naging pareho ang lahat. Kapag kasama ko si Camille, pinipilit kong maging normal. Pero sa loob ko, palaging naroon ang alaala ni Lorna. At sa tuwing nagkikita-kita kami, sapat na ang isang tingin para bumalik lahat ng alaala. Setyembre, dumating ang birthday ng pamangkin ni Camille. Malaking handaan ulit sa bahay ng biyanan ko. Parang ordinaryo lang sa kanila, pero sa akin parang may unos na paparating. Pagdating namin, nandun na si Lorna. Nakasuot siya noon ng pulang blouse. Simple lang pero litaw na litaw ang ganda niya. Niyakap niya si Camille. Ngumiti sa anak ko at nang tumingin siya sa akin, sandaling tumugal ang tingin niya. Agad ko namang binaling ang mata ko dahil baka mapansin kami ni Camille. Sa kusina, habang abala ang lahat sa pakikipagkwentuhan sa sala. Dumiretso ako sa kusina para maglagay ng yelo sa inumin. Tahimik lamang doon kaya't nakahinga ako ng maluwag. Pero maya-maya, biglang pumasok si Ninang Lorna. Marco, tawag niya ng mahina. Napalingon ako. Bakit Lorna? Wala naman. Gusto ko lang magpasalamat ulit sa lahat. At, kumusta ka? May diin sa tanong niya. Tumikhim ako. Maayos, pinipilit maging normal. Ngumiti siya pero halatang may lungkot. Mahirap no? Ako rin, nahihirapan. Hindi ko makalimutan yung nangyari sa ating dalawa. Bago pa ako makasagot, may narinig kaming tawanan mula sa sala. Lumapit siya sa akin. Halos dikit ang balikat. Marco, bulong niya. Hindi ko alam kung hanggang kailan ko kakayaning magpanggap.
Ramdam ko ang init ng hininga niya. Mabilis akong lumayo. Kinuha ang pitsyel. Baka hinahanap ka na rin sa labas. Sabi ko. Tumango lamang siya. Pero bago siya lumabas, tumingin muna ito sa akin ng matagal. Maya-maya din, lumabas ako sa likod bahay para magbuhat ng isang kahon ng soft drinks. Doon ko siya nadatnan. Nakasandal sa pader. Hawak ang cellphone niya. Bakit ka nandito? Tanong ko. Dahil alam kong pupunta ka dito. Sagot niya at diretso ang tingin. Napatingin ako sa paligid. Wala namang ibang tao. Lumapit siya at bago ko pa mapigilan, hinawakan na niya ang kamay ko. Marco, bulong niya. Kahit sandali lang. Gusto kitang maramdaman ulit. Kinabahan ako noon. Lorna, nandito si Camille. Nandito ang pamilya niya. Alam ko. Kaya nga mas nakakakaba, hindi ba? At nung mga sandaling yon, naglapit ang mukha naming dalawa. Isang mabilis na halik. Kasing bilis ng kabog ng puso ko. Wala pang 5 segundo pero para bang oras ang lumipas. Maya-maya bigla kaming naghiwalay nang may marinig kaming yapak. Mabilis niyang inayos ang sarili. Kinuha ang cellphone at ngumiti. Dumating si Camille, bit-bit ang isang plato. Oh, nandito pala kayo. Sabi niya. Marco, kanina pa hinahanap yung soft drinks. Sige Han. Sagot ko agad. Si Lorna naman ay ngumiti lang at tumango na para bang walang kakaibang nangyari. Habang kumakain ang lahat, nakaupo ako sa tabi ng misis ko at nasa tapat namin si Ninang Lorna. Sa bawat sulyap ko, nakikita ko ang mga mata niyang nakatingin din sa akin. Mabilis lang at palihim, pero sapat para kabahan ako. Han, tikman mo tong salad gawa ni Ninang, sabi ni Camille. Napilitan akong ngumiti at kumuha. Masarap nga, sabi ko habang nakatitig kay Lorna. Pagka-uwi namin, nagtanong si Mrs. habang nag-aayos ng gamit. Napansin mo? Mukhang blooming yata ngayon si Ninang, no? Parang may nagpapasaya na yata sa kanya. Ngumiti lang ako, pero kabado. Baka, napansin mo pala? Oo naman. Alam mo ang babae, malakas ang pakiramdam. Bago ako makatulog, tumunog ang cellphone ko mula kay Lorna. Salamat sa sandaling yun Kahit saglit lang, tila nabuhay ako muli. Hindi ako nakasagot agad. Nakatingin lang ako sa mensahe niya. Sa tabi ko ay mahimbing na natutulog ang asawa ko. Walang kamalay-malay. Sa huli, nag-type ako ng maikli. Ingat ka. Huwag tayong papadala. Pero sa loob-loob ko, alam kong hindi ko rin kayang sundin ang sarili kong payo. Ilang linggo ang lumipas mula nung huling handaan, pero hindi na kami nakatiis ni Lorna. Patuloy pa rin ang aming palihim na chat. Sa umaga, good morning. Sa tanghali, kumain ka na ba? At sa gabi, mga mensaheng mas personal. Namiss na kita. Sana nandito ka. Alam kong mali. Alam kong isang pindot lang sa screen pwedeng sumira ng lahat. Pero hindi ko rin kasi maitigil. Minsan pagkalabas ko sa trabaho, sa kanya muna ako dediretso. Doon, kakain ng hapunan. Pero syempre pagkatapos noon, iba ang susunod na mangyayari. Paulit-ulit Miss Love ang mga ganoong eksena. Alam ko sa sarili ko na masyado na rin akong nauhumaling sa kanya. Hanggang isang gabi, nangyari ang hindi ko inaasahan. Pagod si Camille galing trabaho. At habang naliligo siya, naiwan ko ang cellphone ko sa mesa sa may sala. Nag-vibrate to. Sabay, pasok ng mensahe. Ang hirap pigilan, Marco. Kanina pa kita iniisip. Sana makasama ulit kita. Kailan bang off mo? Kailan ba wala si Camille? Hindi ko narinig noon na lumabas na pala ang asawa ko mula sa banyo. Nakita ko siyang nakatayo sa may pinto. Hawak na yung cellphone ko. Nanlaki ang mga mata niya habang binabasa ang mensahe. Marco? Malakas ang boses niya. Nanginginig. Ano to? Parang bumagsak ang mundo ko. Nilapitan ko siya agad at akmang kukunin ang cellphone. Camille, makinig ka muna. Pero bigla siyang lumayo.
Anong papakinggan ko? Anong dapat kong pakinggan, Marco? Ano to? Pinakita niyang screen. Sunod-sunod na chat mula kay Ninang Lorna. Salamat sa kahapon. Hindi ko makakalimutan. Ako rin, mag-iingat ka. Huwag mong pababayaan si Camille, ha? Alam ko, mahal mo siya. Nakita ko ang luha sa mga mata ni Camille habang binabasa niya ang mga mensaheng yon. Marco, ano yan? Anong nangyayari sa inyo ni Ninang? Hindi ako makatingin. Camille, hindi ko naman sinadya. Nadala lang ako. Nadala? Sigaw niya. Ganun lang yon, nadala ka? Napaiyak na siya. Kaya pala laging may dahilan kang umalis. Kaya pala lagi mong hawak yung phone mo. Hindi ko naisip. Hindi ko naisip na kaya mong gawin to sa akin, Marco. Lumapit ako sa kanya. Pilit na hinawakan ang braso niya. Camille, Han. Patawarin mo ako, alam kong mali. Pero ikaw ang mahal ko. Alam mo yan. Alam ni Ninang Lorna yan, ikaw ang mahal ko. Marahil dahil naawa lang ako sa kanya. Kaya ako nagawa yun. Pero alam ko sa sarili ko. Ikaw ang mahal ko, Camille. Napaupo siya sa may sofa. Hawak ang cellphone na para bang ebidensya. Hindi ko alam kung paano ko mapabawi ang tiwala niyang nawala. Kinabukasan, hindi na kami nag-uusap. Tahimik ang buong bahay pero napakabigat ng aura. Alam kong hindi na pwedeng itago. Kinausap niya ako habang naghahanda ng almusal. Marco, sabi niya, diretso at malamig. Kailangan mong pumili. Ako, ang asawa mo, at nanay ng anak mo, o si Ninang Lorna. Hindi pa ako nakasagot agad, pero alam ko naman sa sarili ko kung sino ang pipiliin ko. Parang napako ako sa mesa, nakayuko lang ako. Lumipas pa ang ilang araw na hindi pa rin kami maayos. Sinubukan kong kausapin si Ninang Lorna para itigil na lahat. Alam na ho ni Camille. Nabasa na niya lahat. Hindi na tayo pwedeng magkita. Alam ko, pasensya ka na. Patawarin mo ako, Marco. Patawarin niyo ako ni Camille. Ayoko namang maging dahilan ng pagkasira niyo pero ginawa ko pa to. Nahumaling ako sa'yo. Pero tandaan mo, hindi ko pinagsisisihan kung ano mang nangyari sa ating dalawa. Yun ang huli naming palitan ng mensahe ni Ninang Lorna. At isang gabi, kinausap ako ni Camille. Hindi ko alam kung kaya ko pang magtiwala sa iyo, Marco. Pero para sa anak natin, bibigyan kita ng pagkakataon. Isang pagkakamali lang to at sana huli na. Lumuhod ako nun sa harapan niya. Hawak ko yung kamay niya. Pangako, Camille. Ikaw at ang anak ko, kayo na lamang munang uunahin ko. Pasensya ka na. Pasensya ka na kung nasira ko ang tiwala mo. Tumango siya, pero bakas pa rin ang sakit sa mukha niya. At alam kong matagal bago mabuo ulit ang tiwala ng asawa ko sa akin. Mula noon, iniwasan ko na si Lorna. Hindi na kami nagkaka-chat. At kung may pagtitipon man, formal at maikli lang ang usapan namin. Pero sa loob-loob ko, dala ko pa rin ang bigat ng nagawa kong kasalanan. Ang bawat tunog ng cellphone, parang paalala ng lihim na muntik nang sumira sa pamilya ko. At sa tuwing titingin ako sa asawa ko, nakikita ko ang pilat na iniwan ng pagkakamali ko. Hindi man to halata sa iba, pero kami lang ang nakakaalam. Minsan, isang maling chat lang ay sapat para gumuho ang lahat. Pero maswerte pa rin talaga ako sa asawa ko dahil tinanggap niya ako sa kabila ng pagkakamali ko. Hanggang dito na lamang po ang maiksing istorya ng aking buhay. Muli, ako po si Marco at maraming salamat Miss Love sa pag-share o pag-ere ng akin pong kwento.